Okay. Hello guys, welcome back. Pangalawang best ko na mag-record nito kasi ang pangit nung unang recording. Pero ayun. So, itong video na to, magka-focus lang siya dun sa first discussion about dun sa GUI. Kung ano yung parang main components, ano yung mga requirements para makapag-create ng frame or ng window, and paano natin siya i-run, no? So, cover natin yung basics. So, if you're very okay naman na dun sa parts na yon, just skip this video na rin. Pero cover lang natin siya isa-isa, no? So, unang-una, ano ba yung import? Ano ba yung mga kailangan natin to make a graphical user interface? So, unang-una dun, kailangan mag-import ng package. Yung package na yon, magpapadali sa buhay natin para makagawa ng GUI. So, unang-una dun is yung java.awt. So, yung AWT is it stands for Abstract Windowing Toolkit. So, ito yung ginagamit primarily minsan sa Java when it comes to creating mga GUI na mga window. So, AWT, then magdadot tayo dito. Makikita natin, ito yung mga subclass pa ng AWT, no? Na subclass packages. Sub-packages probably. Yung wala atang sa tawag dun. So, ayun. Para ma-include lang natin sa lahat, para di natin kailangan alamin kung ano yung kailangan mismo natin. Gamit na lang tayo ng asterisk. Yung asterisk, mainly used siya para ma-include natin lahat ng under nitong kasunod niya. So, lahat ng under ng Abstract Windowing Toolkit, included na siya dito for easy access. Ayan. So, after that is done, okay na tong main import natin for now. Ngayon, yung class na to, gusto kasi natin gawin na parang window siya. Itong class na to, pwede natin siya i-run to create a window or create a graphical user interface. So, paano natin mapapadali yung ways para ma-access natin yung mga existing components, existing methods na meron na yung Java. So, mula dito sa AWT natin na package, we can extend yung class ng frame. So, yung extends, just to recap, ang extends, ito yung personification ng inheritance na isa sa mga trait ng OOP. So, when we say extends, lahat ng available na mga methods, na mga attributes, mga ganun na meron yung frame na class, as long as it is public, no? So, pwede natin siya makuha rin, pwede natin siya ma-inherit and magamit dito sa public class GUI natin or yung ginawa nating class. So, yun ang yung extends frame. Ngayon, pag sinabi natin implements, ayan. Ang implements, ito yung yung parang inheritance naman from an abstract class. Ang abstract class naman, sabihin natin, meron lang siyang mga declaration ng methods, but those methods don't really have anything inside them. Sabihin nun, tayo pa yung mag-i-implement kung ano yung ginagawa ng mga method na yun. So, yung implements class name, kung alam mo yung class name na yun, so, parang guide lang siya para alam natin kung ano yung mga kailangan natin i-fill up. No? So, ayan. So, okay na to. Ito yung main na mga kailangan natin i-set up before we go further dun sa pagko-code. Ayan. So, ngayon, simulan na natin mag-instantiate ng mga bagay. Okay, no? So, meron tayong tatlong main components na tinuro nga din doon and included sa midterm natin. Unang-una na doon is yung label. So, yung label, ito yung component na maglalaman lang ng mga text na components, text na instructions, ganyan. So, yung label, pang-guide lang natin siya dun sa ating GUI. So, yung label, gagawin na natin siya ng variable name. Bali, yung label yung sabihin natin data type. But technically, ito yung class. Ito yung magiging class ng variable natin. So, katulad kay Ma'am Naire. So, LBL name. So, label name yun. Yun ay convention. Pwede tayo gawa sa sarili nating mga names naman. No worries. And nagagamit, dahil nga, ito ay isang class. Yung label is isang class. So, mag-i-instantiate tayo or gagawa tayo ng instance ng class na yun. So, gagamit tayo ng new na keyword and gagamitin ulit natin yung label na class and lalagyan natin ng closing of parenthesis. Ngayon, makikita natin dito sa IntelliSense ba to? So, makikita natin na may tatlo siyang constructor. So, as discussed before, yung constructors, hindi naman na parang isa lang siya. Pwedeng marami siya. So, ang tawag doon is overloading. Kaya nag-overload tayo, ang pinagkakaiba lang ng mga methods na yun, in this instance, is yung mga constructor na yun, is iba-iba yung arguments sa loob nila. So, pwede gumawa ng label na walang laman, no? Pwede gumawa ng label na may string
label na may string. Something like that. Something like that. And pwede tayo gumawa ng label na may string then sa loob and may int alignment pa siya. So, for this example lang and for this video, try lang natin yung string text. Gusto natin maglagay ng string text sa loob niya. Okay. So, lagay natin dito type your name, I guess. Okay na, siguro. Yun natin sa example. I'm not sure. So, type your name. So, para ang plan na natin, itong label na to, magsasabi lang siya na kung ano man yung katabi niya parang input box, type mo doon yung pangalan mo. So, tapos na tayo doon. Again, ito yung class, no? Yung label. Ito yung variable na magiging label natin. Then, ito nag-construct lang tayo ng instance ng class ng label. So, new label, then, the argument lang natin. Ayan, for our next component, meron tayong text field. So, yung text field, as the name suggests, so, ito yung place kung saan tayo pwede mag-type ng input natin as a user. So, gagawa lang tayo ng, ito again, yung class niya. So, ayun, up. Magta-type pala muna kami. So, gawa muna ako ng variable name, txt field. Ayan. So, makita natin yung text field, kag hinighlight ko siya, ay magpa-highlight. Sige. Ayun, yung magpa-highlight. Mamaya na lang daw. So, pwede na mag-instantiate ulit ng component na ito gamit yung new na keyword. And ito yung different na mga constructor ng text field. So, meron tayong text field na walang laman, text field na may int number of columns, text field na may string text, and meron tayong text field na may string text and int number of columns. So, parang doon sa example is int number of columns na naman yung pinili. Ayan. So, new text field, height daw. So, sa natin 15. Alam ko 15 yung sa example eh. So, we'll go with that. Ayan. So, second component doon. Last, para sa mga main components natin, is yung button. So, yung button, ito yung parang click-click natin sa mga GUI components. So, pwede tayo maglagay ng label dun sa button na yun para alam natin kung ano ginagawa niya. No? So, for now, gagawa muna tayo ng variable name, button name? Button clear ata yun sa example. Yeah, button clear. Then, gawa tayo ng instance ng class na yun. New button. Ayan, sa button, meron tayong dalawang constructor na available. So, button na null yung arguments. Then, button na string label yung argument. So, sabihin siguro nun, kung maglalagay tayo ng string dito, yun yung magiging label ng button para alam natin kung para saan siya. So, clear yun sa example. Kasi, ang plano ata is yung button na to is i-clear niya yung laman ng text field. No? Now, we're gonna proceed dun sa constructor ng class. So, ito, requirement din talaga to. Kasi sabihin natin, actually, type na yan ngayon. So, gagawa na ako ng main function lang para ma-visualize natin. Public, static, void, main, string, args. There we go. So, ngayon, di ba kapag gumagawa tayo ng class, gumagawa tayo ng instance ng class. So, type natin. Kunyari, GUI. Class to, di ba? GUI, then, ano ba yung variable name ng class? Sabi natin frame. Then, magagawa ako ng instance ng class. So, new GUI. Yan. So, ngayon, method to, di ba? Ito yung isang constructor technically din. So, dito sa class na to, kailangan natin gumawa ng constructor para ma-set natin kung ano ba yung gagawin ng GUI frame. So, gagawa tayo nun. So, ang mga constructor, ang gagamitin mo lang doon is yung name ng class, lalagay tayo ng close and open parentheses, and curly braces. So, ito na yung constructor na. So, maglalagay tayo, ano ba yung gusto natin ma-run na code kapag gumawa tayo ng class na yun? Ano ba yung mga isa-set up niya, yung mga i-ready niya in the get-go? So, unang-una, kailangan natin iset yung layout nung ating GUI na, or yung ating, yung GUI natin. So, gusto ba natin, ano ba yung arrangement na gusto natin? Gusto ba natin parang naka-block sila, naka-column, or parang go with the flow, no? So, luckily, meron tayong set layout dito na method for our constructor. And may tatlo tayong, apat pala. Meron tayong apat na mga arguments for this. So, may apat tayong parang pagkaka-layout sa mga GUI. Una is yung flow layout. As the name suggests, parang flow lang siya. Go with the flow. Pale, kung mag-a-add ka ng component dito, yung susunod sa tabi niya, this and that. Kung ano yung convenient, diba? Ano yung, parang sabi nga dun sa parang IM, kung paano tayo nagsusulat sa papel, ganun yung flow layout. Second, meron tayong grid layout. So,
for what I remember, yun yung parang grid yung mismo magiging GUI mo. So, meron siyang left, right, bottom, center, blah, blah, blah. May grid box layout. Di ko maalala kung ano yung mismo ginagawa doon. Try to explore it. And block layout. Correct me if I'm wrong. Basta parang letter B yan. Parang block layout. Pero ngayon, lalagay natin dito as an argument doon sa set layout is yung new flow layout. Ayan. So yung flow layout, may arguments din siya naman. Meron siya maraming constructor. So may flow layout na walang argument. May flow layout na merong integer align na argument. Meron tayong flow layout na integer align, integer horizontal gap, saka vertical gap. Pero just to keep things basic, I think doon tayo sa walang argument muna. Flow layout. So ito, ang ginagawa lang niya is isa-set niya na lahat ng i-add natin components, magbabase siya kung paano gumagana yung flow layout. So sa flow layout, parang katulad nga sa pagsusulat ng papel, left to right, tapos top to bottom, doon siya magsa-stack up yung mga ilalagay natin. So paano ba tayo maglalagay na itong mga component? Yung label name, text field, button clear, paano ba natin siya i-add dito sa frame na to? Kasi ito yung parang yung nakikita natin, di ba? Yung may instantiate. So ngayon, gagamit tayo ng method add. Ayan. Makita natin marami tayong mga constructor for add. So, pwede tayong maglagay ng argument na component comp. Ay, di pa siya constructor. Sorry. Marami siyang mga argument as a method na pwede natin ilagay. So, yung add, gagamit natin ng basic na add na component comp yung argument niya. Sabihin na maglalagay tayo ng variable component sa loob niya. So, lagay natin dito. Una, label name. So, ngayon, na-add na natin siya. No? Na-add na natin yung label name doon sa mismong GUI. Ngayon, add natin yung text field din. Then, add din natin yung button clear. So, itong tatlo na to, nandun na siya sa GUI. And naka-layout siya based dito sa set layout na ginawa natin, which is flow layout. Ayan. So, tapos na tayo sa constructor for now. Marami pa siyang mga intricacies once we get to the action event, mga ganun. Pero for the next practice na siguro natin yan. Ngayon, ano pa ba yung ayusin natin dito sa main function natin? So, after natin gumawa ng instance nung ginawa nating class na GUI, gusto natin na i-access yung mga methods na available dito sa frame. So, aside dun sa mga methods or mga attributes na meron yung GUI, which is ito lang yun technically, may access din siya dun sa frame, diba? May access din siya dun sa mga methods na meron yung frame. So ngayon, itong variable frame natin, kung nag-dot tayo, may access tayo sa lahat ng methods na meron yung frame and kung ano yung meron sa GUI na class natin. Which, well, constructor pala meron tayo, tapos may tatlo tayong variable. So nothing much. So ngayon, isa sa mga kailangan tandaan is yung set size. Ang set size, isa-set lang niya yung size ng GUI as the name suggests. So, may dalawa tayong construct method here. Yung dimension D. I'm not sure pa kung para saan yan mismo. And yung set size na may int width saka int height. So, gamitin natin yun. No? So, width muna. So, 7320. I think that sounds good. And 190. So, para siyang mas mahaba horizontal, lengthwise. Ang tawag sa ganun. Sa pahaba siya. And ngayon, lastly, natin lagi tandaan is yung set visible. Kasi yung GUI na to, hindi pa siya visible for now. Actually, I'm gonna try to run this lang. For example lang. Run ko siya. Nothing happens. We can't really see that many shit. Pero if we try to call that method, set visible, it takes a boolean variable or a boolean argument. So, we're gonna put true there. So, set visible true. We're expecting the GUI to be visible by doing so. So, kapag nirun natin, tada! Meron tayong GUI. Wow. So, as our arguments or yung pagkaka-declare natin sa ating constructor, we're following the flow layout. So, sa flow layout, ayun nga, pagkalagay natin ng label name, it took the left side. Then, yung text field, dahil na-take na yung left side, sumunod lang siya dun. And yung clear, dahil na-take na yung gitna, yung left, kumanan na lang siya. So, technically, indent lang siya basta magkakasunod lang sila. Flowy, one must say. And if you make it shorter, nagpa-flow lang siya dun sa mismong layout. It tries to fit in there, no? There we go. Wow. So ngayon, let's try to put some inputs.
So, tama, gumagana yung text field natin because we can type some text on that field. Meron tayong button na napipindot. Wow. It doesn't work yet because we haven't really done any implementations on what that button does. And we can really close this out. Oh, that works. Oopsie. The exit one doesn't really work kasi wala pa tayong implementation kung paano ba nagde-terminate yung GUI na program natin. To terminate it, magsa-stop lang ako mismo sa mismong console, sa terminal. Ayan. So that's about it for the basics lang. So to run it down, nag-discuss tayo ano yung import na ginagamit natin, bakit yun yung import na ginamit natin, bakit tayo nag-extends frame, para saan yung extends frame, tatlong main component, paano sila para gumawa ng instances nila para mag-create ng mga component na yan. Parang i-set up yung constructor nung ating class na nag-extend sa frame. Ito yung parang kinocall kapag kinocall natin sa main ito. No, nag-call tayo sa main nung instance nung GUI class natin or yung ginawa nating class. Then, ano yung mga available methods through the frame na extension natin. Set size, set visible. So that's it for now. Let's try to tackle more sa next na practice natin.